crush, gusto mo? Gusto mo ako? Hello, crush. Unsay gusto ta ka? Buang dugay ra. Hi crush, alam ba sa tuwing nakikita kita, mas lalong nahulog yung loob ko sa'yo? Kaso, sa tuwing kasama mo yung karibal ko, umiinit yung ulo ko. Paano ba naman kasi pagpapalit mo na lang ako dun pa sa mukhang asong dinabigyan ng boto dun sa kanto? Low crush. Buang wala tayo gibaylo. So ag timplahan tayo ag Milo ni Boss Kinjin para ang gugma sa imo way kabahin. Hi crush, ano ba yan? Di nakakita crush, mahal na kita. Hello, crush. Anong mahal na mahal mo ako? Nabalo. Hello, crush. Anong mahal na mahal mo ako? Ako to si Natoy, na mahal ka rin. Na lang anong igawang pwedeng masulot sa una-una ko. Pasalan ko na lang mong natuyo ka samtang naabot na ka sa Hi crush, gusto sana kitang inigel kay mama kaso nalaman ko natiti lang din pala gusto mo. Hello, crush. Anong titi ng gusto ko? Tanga, gusto ko mama mo. lahat sasabay. Hi crush, alam mo bang kinausap ako ni tita kagabi? Nahuli ka niya na daw kasi na nagpapa 150. Hello crush. Ano nagpawa 150? Tanga, 350. Sobrang dami na ng kalabang ko. Lahat sila gusto pa tumihin ang pangalan ko. Hi crush, balita ko straight to daw yung mama mo kaya pala natatakot ako baka ikulong niya ako sa kwarto kasama mo. Hello, crush. Pag ako ang kasama mo sa kwarto, wala lang, magmumodyo lang tayo. Pwede bang bagalang ko ng kaunti para sa hindi makaintindi? Umusbong ng lubig sa lupa parang kabuti. May mali, oo umusbong sa lupa pero sa lupa ng munti. Hi crush, balita ko sabi ng mama mo mas maganda pa ako sa jowa mo. Kaya kung ako sa'yo, iwanan mo na yung jowa mo tapos ipalit mo na ako. Tapos tayo na hanggang dulo. Hello crush. Paano pag iniwanan ko yung jowa ko? Wala ka na. Bata pasaway at lahat sasabay hanggang mama. Hi crush, huwag ka nang maya, mini mo na lang na crush mo din ako. Hello, crush. Oo, inamin ko, crush kita. Noon yun. Karon, dili na. Dili na. Dili na. Dili na. Pitpita na ba ng bayag? Sige palagto, baka di kayo na-ignore na ngayon ay halimaw na yung batang uhugin na dati nyong in-ignore. Bilang patunay na di kayo bagay ihanay sa dati nyong inis. Hi crush, alam mo bang napanaginipan kita kagabi kaya ayaw mas lalo ang namatak sa pusat isip ko. Hello, crush. Ako lang bang nakatatak sa isip mo? Yung nakatatak sa akin, sa akin. Tayo ni mata. Sa akin ay. Hello, crush. Ako lang bang nakatatak sa isip mo? Alam mo ba? Yung nakatatak sa isip ko, yung katabi mo. Hi crush, alam mo bang gusto ka nang makita ng mama ko? Nagchichismisan pa nga sila ng mama mo. Sabi niya, ka-flashback mo na daw ako. Hello crush. Gusto mo crush back? Bili mo ako alak. Kasi pag may alak, may balak. Ako'y binagbala na tagpuan ko na ang hinahanap kong dalaga siya. Bah! Hello, crush. Unsay dos? Ako. Dos. Hello crush. Buang. Sa to? Buang ka balo? Hello, crush. Unsa to primero ingon? Piste man animal. Dili mang. Hello, crush. Oo, inamin ko, crush kita. Noon yun. Pero ngayon, Imong nang murag banakon. pero ngayon